Okay, good morning everyone and welcome to Introduction to Laravel Framework Day 2. So a short recap lang po of the topics discussed yesterday. Ma'am Heidi discussed or introduced to us what is a Laravel framework, how to install the Laravel framework, running the Laravel server, utilizing the documentation, what is URI, controller route, and migration. And before we start, please be reminded again that this training is being recorded and currently live streamed at the ICT Car Facebook page. And for the attendance form will be shared after this training session. Okay, without further ado, let us welcome again our resource speaker, Ms. Heidi Ditoyeng. Good morning, ma'am. Good morning po. Hello. Narinig po, Sir Kevin? Yes, ma'am. Audible po. Okay. Sige. So, we're gonna continue yung ginagawa natin yesterday. So, let me just share my screen. Okay. So, nakikita po yung screen. Yes po, ma'am. Okay. So, saan na tayo nag-end kahapon? Okay, so we ended up with just more on the manipulating views and how to make use of our routes. So, ngayon ang gagawin naman natin is we're gonna try to make use of this one, make use of controllers, and make use of creation of our own models. So, but before that, let's try a static data muna, a data not coming from the database first, tapos tsaka natin tsaka tayo mag-proceed sa my database na. Yan. Para lang makita niyo yung transitioning from a static data kasi there are times siguro na hindi naman lahat na i-store sa database. Pwedeng yung hindi madalas mabago, pwede na natin ilagay static, especially yung mga nilalagay natin na options pagdating sa mga drop-down natin. Yan. So, sige. Test natin muna dito kay, saglit pa, magkamali ako. Sige. Sige, sa route muna. Sa route muna tayo maglagay ng data. Okay. So, let's say dito sige, kahit yung, binalagyan natin kahapon, employees, sige, kahit dito sa departments, kasi yung departments yung unahin nating lalagyan ng information mamaya. So, dito sa departments, maglagay tayo dun sa view part niya ng dalawang property lang. Dalawang property o dalawang field. Siguro, department code at saka department description. Ilalagay natin sila sa array. If you're familiar with what we call associative arrays, yung merong key at saka merong value. So gagamitin natin yung key para ma-access siya, tapos yung value yun yung i-display natin. So let's say, let's have here an array. An array, yeah. So it's placed in, what do you call this one? Square brackets. Okay? Just make sure to place a comma. So, pala yung view, merong dalawang parameter. Okay? If you look at, if you look at, if you look at the Laravel documentation and then you go to route, ito, pag sa route parameters, mapapansin nyo sa kanya, hindi lang lagi isa lang yung, di ba, isa lang yung parameter ng mga to. Yung mga iba, minsan may kadugtong na ibang values.
For example, itong mga to. To. Ay, hindi. Ayan. Bakit nawala na? Ito to. If you look at this one, it has a certain array. So ito yung isang parameter niya. It's the URI itself, and then aside from the URI, meron pa siyang ibang parameters. If you look at the parameter, meron siyang array, pero within the array kasi meron siyang class. Okay, tas yung class niya meron pang isa pang parameter. So basically, pwede tayong magkaroon ng maraming parameters depende sa gamit natin na, or yung tinawag natin na methods or helpers or functions. Yan. So dito tayo, lagay lang tayo ng associative array. So pag sinabi nating associative array, we have a key and a value. So yung key natin dito, lagay natin dito depth code. Depth code or basically department code. Okay, take note yung mga key natin para silang mga ID, kaya huwag nyo sila lalagyan ng space. Kung balak nyo lagyan ng space, lagyan nyo ng underscore. Yan. So basically, ito yung key na sinasabi natin. Tapos, this is your separator para, kumbaga parang assignment operator mo papunta dun sa value. So let's say, ang value nito is, spin na lang natin, si department 001. Tapos, bali ito, meron din depth description. Tapos, siguro maglagay po kayo ng 3. Then let's have another one. Wait lang. Sige, type nyo lang muna.
Ay, saglit. Wait lang, sorry. Tata. Naka-share yung screen, sir? Yes, ma'am. Okay, sige. So, sige, create tayo dito ng array. This is one. Yung pinaglagyan ko ng ano niya, hati niya. This one would be our key, and then we will have values. Within the certain values, magdagdag pa tayo ng iba pang descriptions niya. So, let's have here the code. Yan. Tapos kahit D001 ito. Tapos ito, code D002. Tapos dagdag pa kayo ng isa, kahit tatlo. Department of Natural Science, Environmental Science. Dari ganyan. Sige. So sa isang malaking array natin, okay, we will have parang an array within an array. So we have this one kasi itong departments, yun yung gagamitin natin for us to be able to basically call yung code description, tapos yung code description, and then code, and then description. This code, pag plinat nyo to sa database, parang departments, yun yung pangalan ng table. Tapos yung code at saka description, yun yung field natin. Tapos yung D001, Department of Natural Science, yun yung mga mga values sa loob ng database table natin. Okay? Parang ito yung katumbas niya pagka pinasok natin ito sa database. Okay po. There. Ipaki-copy po muna. Yan. Pwede nyong palitan yung mga values. Okay lang po. Basta wag nyo lang pong papalitan yung parang yung table name natin. Okay? Hindi naman siya technically table name, pero yung key ng key identifier ng buong array natin at saka yung key ng mga values natin. Wag niyo po silang papalitan. Okay? Para pag tinawag natin mamaya, mas madali natin makita kung alin yung mali. Okay po. Okay, I'll give you po 2 minutes po. Paki-check po, meron tayong mga comma separator for each of the array inside of the bigger array. There. Sige, paki-type po yung 1 pag okay na.
Okay, tapos, ay, naka 2 minutes. Okay, sige. Pagka nalagay na natin siya, we will gonna display this ones. Kung paano natin i-display ito as an array, it would also be similar on how we will be displaying it using the controller and using a model with the database. So if you're able to get the concept of this one, it would be easier for us to shift to the one that has already existing model. Okay, so i-display natin ito. Pag display natin ito, kung mapapansin nyo, we have to display 3 values. So basically, we're gonna make use of the for each loop, okay, or for loop that we have in Laravel. Okay, so we're gonna go to the department view. Okay, so dito tayo kay department blade. Okay, tapos lagay lang natin, just make sure we are inside of the section content. Okay, dito lang tayo. So after na lang itong card na nilagay natin yesterday, dito na lang natin siya i-display. We'll try to display it muna as is without any what do you call this one? Without any HTML related HTML documents, and then tsaka natin siksikan ng HTML design mamaya. Tatignan natin kung nakukuha ba niya. So basically, if you look at yung syntax of that one, okay. Pwede nyo namang i-search siya kay, ito lang, sa documentation. Search nyo yung for each. Dito sa loops, gamit yung sa under ng blade directives. So ito yung magiging syntax niya. Okay lang naman yung for loop, kaso nga lang 'di ba pag for loop kasi you have to know when is the end. Pwede naman okay lang, pwede mo namang i-count, pero instead of you counting the parang it's still another process pa na gagawin nila Laravel na bilangin pa lahat yung number ng array mo, eh di why not just go for the for each na lang? Kasi for the for each, this is the one that is usually used to manipulate arrays kasi it starts with the first index until to the last index. So hindi mo na kailangan alamin kung ano yung last index. Okay? Yan. So ito yung kukunin natin. Pwede naman natin i-copy na to. Okay? Let's copy that one. And then let's go to the to our department page. Okay. Paste lang natin. Tapos syempre, modify natin yung code. Okay, so pero kung gusto nating i-type manually, okay lang. So, ang ibig sabihin nito, for each, sino tong users na to? Kumbaga, ito yung pinasa na value. Okay? So, basically, ito, kung babalik tayo kay, tingin ko lang. Sige, ganyan, para kita. O, kunyari ito. Yung users na to, yun yung naipasa, yung variable kung saan siya yung nakahawak ng data. Ngayon, kung titingnan mo, asan yung nakahawak ng data dito? Is it the code, the description, or the departments? If you look at it, it is within the departments. Okay, kumbaga bigger, it's the bigger array. It's the one that holds the contents of the code and the description that we will be displaying. So, ang gagawin natin doon, we're gonna call departments na to. Ito yun na hindi yung departments na view. Wala na tayong pakialam sa URI dyan kasi nag-open na yung URI. Ang papakialaman na lang natin, ano yung data na gusto ng URI na kunin natin? It is
the one on the second parameter. Ngayon, dito sa second parameter na to, sino yung kukunin ko? Yung code, yung description, o yung pangalan nung pinaka-bigger na array? Ang kukunin natin, yung pangalan ng pinaka-bigger na array natin. So, ikakopy natin yun, yung departments, yun yung ilalagay natin dito. Okay? Wag niyo pong kakalimutan yung $sign. Okay? Kasama pa rin po yung $sign natin doon. Tapos, yung as, yun yung alias, di ba? Kumbaga, ito yung maraming data, alias, ito yung tig-iisang data. Parang kung titignan mo to sa for loop, ito yung, nung last week, ito yung row, yung kumbaga i-extract niya isa-isa per record. Okay? So dito usually yung, when it comes to coding standards, yung singular form nito ang nilalagay nila. Okay? So dito, ano ba yung singular form ng departments? Lagay na lang natin department. It's okay na uppercase, it's okay din na lowercase. Since nasimulan ko na ng uppercase dito, ay hindi, palitan ko, okay lang. Sige, palitan ko ng maliit ha, department, small letter. Tapos palitan ko dito ng small letter na departments. Yan. So yung departments na bigger array, as or alias, yung singular form niya, okay, parang ang ano nito is kukunin ko tig-itig sa kumbaga i-display ko per department value. Ganyan. Ito, ma'am, pwede ko bang palitan tong alias na to? Actually, pwede naman. Pwede mo naman palitan yan ng depth. Bala ka. Pwede mong palitan din yan ng pangalan mo. Okay lang din. Basta wag ito. Wag yung first dito, yung word bago yung alias na as. Kasi yun, nagde-depende siya dito sa second parameter dito sa view na method mo within your route. Kung papalitan mo itong nasa view mo, yung papasa mo na data dito, palitan mo yung nandito. Okay? Ayan. Basta ito pwede yung palitan. Okay? Ito to, yung alias na. Kaya siya tinawag na alias. Okay? And then this one, sige, balik ko sa department ha. Okay, department yan. Ngayon, i-display ko siya. Tanggalin ko lang muna yan. Ay, iwan ko lang yung p-tag. Sige, kahit p-tag lang para may itsura naman kahit paano. Okay? Sino itong user na to? Ang tinatawag mo dito is ito. Okay? Basically, it's this one. Yung department na yan. Okay? Tanggalin ko lang to. Okay? Mag-parameterize pa rin tayo. Saan isang curly brace ko? Okay, so I'm gonna call my alias, the alias that I used, department, and then inside of it, okay, I will call what particular attribute did I use. So kung maalala nyo, di ba yung row, tapos merong, ano na yun, square brackets na ginawa natin last week, parang ganun itsura niya. Tapos code, kasi yun yung unang gusto kong extract. Tapos I create another paragraph tag. Ang next na i-display ko naman is yung description. And ganyan. So I'll be displaying. So it will, the program will loop the data coming from the departments. Who is that departments? It's this one. Ilagyan ko na lang ng arrow. Ito yan. Okay. So I will loop each of the records so that I'll be able to display them using the alias department that I have used. So this department is this one. And then using the alias, what particular data would you like to extract or would you like to display? Okay, I like to display the code and I like to display the description. So everything that is on the code and every value that is on the description. Parang ganyan. And then, ito yan. Dito. Okay. Tapos, paki-save siya. Tapos, paki-try naman i-load. Mamaya di pala gumagana. No? Paki-try po na i-refresh yung ating browser kung gumagana siya. Please don't forget to run your server first. Okay. Sa akin kasi nakarun na po. Dito sa terminal natin, paano ulit mag-run ng server? PHP artisan serve. Okay. PHP artisan serve and then your server will run. Okay. So, let's just check. Here. Wait lang.
Why oh why? Why you don't like? Saglit lang. Tama naman, it's department. Okay. Tama naman, it's a stream in the stream. Why? Wait lang ah. Okay. I'm sorry. Wait lang. Saglit, ano siya, stop share, resume share. Okay, bakit change yung probably there was a conflict with the route itself and the one that we used here. So, just change the array over here. Okay. Dito, pakipalitan ng name dito. Yan, sa akin nilagdangan ko na lang ng, sige. Instead of department, lagay nyo na lang depth, DEPT. Tapos, yung DEPT dito, palitan nyo na lang ng DEPT. And then, DEPT. And then, DEPT. Okay. I think there was a conflict with the ones that we used here in the URI. There. So, yan. Pagka okay na, pag nirun nyo, it's working. Okay, so just change the name of the bigger array, the biggermost array natin, outer array natin. Pakipalitan na lang siya.
Okay, and then make sure that if you change it, ito siya. Ayan. Mhm. Saglit lang. Saan yung code ko? Oops. Ayan. Yan. Okay, paki-check kung gumana siya. Okay, ba't ayaw nang yung binabasa niya is ito. Wait lang. Sige lang. Sige. Walang ba nag-error ng ganun? Let me check lang pag nagdagdag ako ng bagong hire, isa pang mas malaking ari dito. Hindi na kaya. Okay. One, two, three. Ayaw niya kunin yung kabilang. Tama naman. What's your problem? Okay, sige. Okay, ganyan na lang. Palitan nyo na lang. Kunin nyo na lang yung pinakauna dito. Hindi ito. Wala lang gumana muna. I-check ko later. Ba't siya nagkaganyan? Pero dapat ito eh. Okay. Sige, paki-test na muna na ito. Copy ito. And then check nyo na working siya dito. Dapat mag-display. Ito. Yan. Sige, paki-type yung 1 kung working na siya. Ayan. Okay. Kahit wag nyo nang munang sundin yung alias dito kasi ayaw niyang kunin yung alias na part, or I think baka gusto nito ng ano. Testing kung may key
Sige lang. Tuloy nyo lang muna siya sa mga ano. Tignan ko baka ito hinahanap. Kailangan niya ng ano. Kailangan niya ng numerical value. O nga pala. Sorry. Identify naman niya. Okay. Testing. Okay, may key ka na Hindi pa ito gumanas. Testing. Ayaw pa rin. Pero sige. Balikan natin later. Pero for the meantime, ganun na lang muna. Okay. There. Yan lang muna. So, same din ang magiging process nito kapag wait. Yung pinaka-first lang ang dinidisplay niya, hindi niya dinidisplay yung mga iba. What's wrong with you? Parang gumagana lang ito kanino. Okay, sige. Check muna natin yung okay. Sige, balikan natin itong part na to later. Pero supposed to be that is how it should work. Yan. Let us try na let's try the other approach na sa controller tayo gagawa. Okay, instead of putting here on our route, let's put it on our controller. Sige. So what we're gonna do is that you open one terminal over here. Yan. Balikan na lang tayo mamaya. You just click a plus sign here para dito sa terminal, bali dalawa na yung lalabas. Okay? Yung next dito, gagawa tayo diretso ng what do you call this one? Controller natin. Okay? So here, what we're gonna do is that yung gagawin natin, diretsong sige, create na lang po tayo ng controller tsaka ng model. Okay. So, how to create a controller at the same time a model. Okay, yung gagawin natin, yung controller niya, may nakalagay na resources. Okay. So, dito, just type PHP artisan, tapos make controller, and then yung pangalan ng controller, usually ang structure ni yan, ito, if titignan ninyo yung documentation ni Laravel, okay, that will be here. So, controller. Yan. Dito sa controllers, this one, basically yung controller ni
PHP, pwede kang gumawa ng, actually pwede mong i-type isa-isa yung functions niya, pero there's a way na automatically lahat ng function niya nandun na by just making use of the keyword resource. Sa resource, kasama na yung anim na usually na minamanipulate natin sa data. Yung pwede mo siyang i-view, ay pwede mong i-read lahat ng data, pwede mong i-show per data, pwede mong i-edit per data, pwede kang mag-create ng data, pwede kang mag-delete ng data. Yun. Tama. Tama, yung 5. Okay? So makikita natin sila once na we call the keyword resource if you will be creating our controller. Ngayon yung gagawin natin, pagka create yung controller, idediretso na rin natin gagawin niya yung model. Okay? Yan. So dito sa terminal natin, type lang natin PHP Artisan, make controller, followed by the name of the controller. Usually the name of the controller is camel type case. Camel type case yung control, camel type, Pascal case. For each starting letter, nag-start siya ng uppercase, tas yung the rest naka-lowercase. Kasi pag titingnan nyo lahat ng controllers ni Laravel, panay ganun yung structure ng naming niya. Okay, so we're gonna have their, since this is department, lagyan na lang natin department controller. Department controller. Yan. Tapos, gagamitin natin yung resource na keyword, dash dash, resource, dash dash. Okay, space. Tapos, we're gonna call the keyword model. So, yung pangalan ng controller natin, department controller. Yung pangalan ng model natin, will be department. So, as you can see din, based sa naming convention din ni Laravel sa kanyang mga models, is uppercase, yung naka-uppercase siya. Tapos, usually singular. Yan. Okay. There you go. So, once na na-type natin ito lahat, PHP Artisan make controller, department controller, the keyword resource, followed by model is equal to department. Tapos, enter natin. Okay. Oops. Ay, sorry. Wrong spelling. Wrong spelling po. RESORCE. Nawawala yung R ko. And then enter. Wait lang. Bakit to? Wala na ba yun sa 9? Oops, wait lang. Ba't wala na ba yung command niya?
Ay, okay. Wait lang. Okay, medyo iba na pala yung itsura niya kaya ano. Iba pala yung itsura niya kay Nine, sorry. Ito, ito. This one, we'll use this command. PHP, ito, PHP Artisan, make controller, photo controller, tapos yung model muna bago yung T-source. Yan. Okay? Baliktad na siya kay ano. Baliktad siya kay Nine. Ito. Okay. So PHP Artisan, make controller, department controller, resource. Model, department, tapos resource. Ayun. Yan. Sorry for that. That was an old syntax. So this one, PHP Artisan make controller, the department controller name, followed by the model, and then followed by the resource. Yan. So tatanungin lang niya kayo if the model does not exist, you want to generate it, lagay nyo lang yes. So, mapapansin ninyo, created successfully yung model natin at the same time, created successfully yung controller. Yan. Okay, there. And then, as you can see here on the model, there, meron na yung department model natin dito. And then, meron na din yung department controller. So, if you look at it, if we make use of the resource, bale, meron ng index, meron ng create. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, bale, may 7. Ano yung ano yung difference ng ng 7 na functions na automatic na na-create? Yung index, usually, ito yung pagka tinawag mo pa lang yung controller without any other parameters, yung index yung pinakauna na ilo-load niya. Yung create naman, ito yung ginagamit mo para pumunta doon sa page kung saan ka gagawa ng form. Okay, hindi ito yung ibig sabihin nito, hindi ito yung mag-store. Ang mag-store doon ng data kapag click mo yung submit na button, ito na function. Tapos, yung show naman, ito yung meron na yung existing na data, list ng data, tapos pag click mo siya, ma-view mo yung information about this one. Yung edit naman, bakit merong edit tapos merong update? Anong pagkakaiba ng dalawang to? Yung edit kasi, ito yung meron ka ng data na existing. Pag i-click mo siya, pupunta siya doon sa form bago mo siya i-update. Diba? So parang usually sa mga systems, pag nag-edit ka ng profile mo sa Facebook, diba, pag nag-edit ka, pag ka-click mo ng edit, pupunta siya doon sa edit form. Ito yon. Okay? Yung show, bakit merong show tapos meron pang edit? Yung show, it's simply to show, it's simply to view one data. I-view mo lang, kunyari, marami kang friends list, tapos gusto mong i-view yung profile ng friend mo na yon. Pagka-click mo nun, yun yung view, yun yung show. Okay? Yung edit, pag click mo yung edit profile sa Facebook, yun yung edit, yun yung magti-trigger sa kanya. Yung update, ano yung update? Yung update, di ba nasa edit ka na ng profile mo. Pag click mo yung save, ito na yun. Ito yung mag-execute na function.
Okay? Yung mga functions kasi na to, hindi natin sila pwedeng pagpalit-palitin kasi nagawa na ni Laravel yung kung paano ito kumbaga ano yung process nito, nagawa na niya. Okay? Kung gusto mong mag-deviate from these given functions, you create your own function. Okay? Let's say for example, gusto mong i-search mo based sa isang information na galing sa isang search box. Wala siya dito. So anong gagawin mo? Magke-create ka ng panibagong function pero within this controller pa din. Okay? Next, ano naman yung destroy? Yung destroy, yun yung delete. Okay? Yung update na to, yung update function na to, iba to sa store na function. Kung mapapansin nyo, yung store na function, iisa lang kasi yung parameter niya. Ano yung nire-request niya na value dyan? Ang nire-request niya na value yung galing sa form. Bakit yung update merong dalawang parameter? May dalawang parameter kasi yung pinakauna, yun yung kumbaga request na manggagaling sa form. Ito ay yung second parameter, dito niya basically i-base kung ano yung i-store niya kasi meron ng existing na data yung department mo. Di ba meron ka ng department, kunyari meron kang department ID, meron kang department code, meron kang department description. Dito niya i-base yun, dito sa second parameter. Yung store kasi, wala naman siyang pag-base na data kasi papunta pa lang, kumbaga papasok pa lang siya sa database. Ay, ano itong show department na to? Itong parameter na nandito. Yung parameters na nandito, di ba meron ka ng existing na existing na data. Okay. Ito yung naipapasa. Saan to nanggagaling itong part na to? Yung second parameter nito nanggagaling yan sa model mismo. Okay, na yung model, ito yon. Yan. So yung mga nandito na parameters, yung department na yan. Department is the class and then yung katabi niya, that's the object. Okay. Yung class na yan at saka yan yung object na yan. Tapos ito yung class at saka may object na yan. Ang tinutukoy niyan is ito. Yan. Kaya kung mag-start kayo from scrap na hindi nyo ginamit yung resource, kumbaga parang itig-itig isa, gumawa ka muna ng controller. Tapos pagkatapos ng controller, tsaka gumawa ng model. Tapos nung gumawa ka ng controller, hindi ka gumamit ng resource. So ibig sabihin blanco siya. Parang ito lang, class lang ang nagawa, wala yung mga yan. Okay. Make sure lang na kung magko-connect ka doon sa data, make sure na yung controller mo na to nakakonect doon sa model mo. Yan. Ito, minsan ito yung nakakalimutan. Okay, nakalimutan ilagay. Okay, there. Okay, so kung mapapansin natin, lahat ng meron ng na-extract na data from the database, lahat sila merong parameter that pertains to the model, which is yung show. Hindi ka naman pwedeng makapag-show kung wala kang existing data. Hindi ka naman pwedeng makapag-edit kung wala kang existing data. Update, hindi ka naman pwedeng makapag-update pag wala kang existing data. Delete, di ka pwedeng makapag-delete kung wala kang existing data na i-delete. Kaya meron niyang mga parameters. Okay? There. Yung create, wala. Kasi itong create na to, yan yung, usually tuloy. Ang mostly laman ng create ng function, papunta doon sa page kung saan magta-type yung user ng data doon sa user interface mo. Yun yung mostly laman nito. Okay? Yung mga iba, kung nag-opt sila na gumamit ng JavaScript pagdating dito, minsan wala nang laman itong create. Okay? Yan. Itong index, wala din itong parameter kasi nasa sayo kung ano yung gusto mong i-display once na tinawag yung initial na resource. Ayan. Okay. There. So ngayon, i-testing natin ito. Okay. How do we call a resource? Okay.
dito sa controller natin, ay sige, pa-type naman ng 1 kung nakagawa kayo ng controller, tapos nakagawa kayo ng model. May model siya, may controller na. Tapos yung controller, meron na ring 7 functions agad-agad. Kung wala siyang 7 functions, baka hindi nyo po nailagay yung resource. Okay. Paki-type po yung 1 para lahat po meron na to. Yan, para hindi natin ita-type. Okay? Yan, yung tinype natin na code is this one. Ay, sorry. PHP artisan make controller. Yan. Ano yung pangalan nito? Yan. Department controller. Tapos model department. Tapos don't forget the resource na keyword sa dulo. Ayan. Yung all ba, may resource na bang kasama yun or hindi pa? Meron na, ma'am. Okay. Okay. Sige. Wait lang. Kuya. Bale, ito. Ito yung command. Ayan. Okay. Or pwede din yung ito. Pero ito, gawan ko na lang na test natin yung isang command. Okay. PHP artisan, tapos si ano naman, employee. Yan. Testing natin. Saan yung controller niya? May controller tong all Meron. or you have to create? Antayin mo lang matapos, ma'am, yung nagki-create pa. Ay, siglit. Pati factory ginawa na pala niya. Wait lang ah. Wait lang. Siglit. Kasi pati factories, may factory na rin siya. Pero yung Meron na factory, siyang hindi pa natin gagamitin. request migration policy. Tapos, saglit lang. Sige. Okay lang yun, pero hindi natin gagalawin pati yung seeder, yung, kasi gumawa na siya ng seeder, gumawa na rin siya ng factory. Yan.
Ayan, pati policies meron na rin siya. Pero hindi natin gagalawin lahat yun. Okay. Sige. Pati yung employee, gawan nyo na din. Gawan nyo na din ng controller. Okay. Pero yung pagka gumamit tayo nung all, hindi natin gagalawin lahat yun. Bale, ang gagalawin lang natin doon is yung tatlo. Okay? Yung model, yung migration, tsaka yung Yung factories, pwede naman, pag gusto yung bahala na si Laravel mag-generate ng dummy data for you, gamitin yung factories. And sige, para type 1 po, pag meron na kayo nung dalawa, department tapos employee. Both. Ay, sige, para makreate yung employee. Okay. Sige, dun sa employee, ang ginamit natin na code is yung all. Pero hindi natin gagalawin yung mga ibang i-create niya na Pero ganito pa rin, kuya. PHP Artisan. Yan. Ito, yung naka-highlight, kuya. another way to create it. Ay, saglit, nawawala yung isang dash yan.
Okay. Tapos, yung department, since hindi natin ginamit yung all kanina, it only creates the model and the controller having its own resource already. Let's have, if you would like to create only the migration, you can have PHP Artisan make migration naman yung term natin. So dito, you can go to here, you can have here migration there. Tapos database migrations, ito, kung paano mag-create ng migration. So PHP Artisan, make migration. Tapos yung pangalan ng migration natin. Yan. And then pagka gusto mo naman na ma-create na kasama yung table, pwede mo naman create yung students na table. Though I think this one already works once you use this one. So each migration file then contains a timestamp that allows Laravel to determine the order for migration. So once you created the migration, automatically meron siyang dalawang predefined na attributes na nakalagay doon, yung timestamp at saka yung ID. Okay? Yan. So create tayo ng migration since walang migration yung isa kanina. There, PHP Artisan, make migration. Paano tayo naglalagay ng migrations? Ano yung fina-follow ni Laravel na structure? Meron siya laging create na word. Okay? Followed by an underscore. Tapos, itong flights na to, ito yung magiging pangalan ng table mo. Tapos, lagi siyang may underscore, followed by underscore yung pangalan ng table. Kung mapapansin ninyo, yung table na i-create niya, naka-plural. Kaya, ito, pag sinek natin yung nag-all tayo kanina, kasi di ba all yung nagamit, if you look at it, nag-create siya ng model, yung model in singular form. Tapos, yung controller niya in singular form. Hindi natin, iba kung malala nyo kanina yung isang shinare ng isang trini natin, pangalan ng model, tas all na. Automatic doon, kukunin niya kung ano yung singular form ng model, dudugtungan niya lang ng controller. Ngayon, mapapansin mo, pagka nag-create siya ng table, if you observe, meron lagi yung create, followed by underscore, followed by employees. Hindi siya employee. Iko-convert niya yun na plural. Okay? So basically, yung tables ni table at saka migration ni Laravel, naka-plural siya. Yung model niya at saka controller niya naka-singular. Ayan. Okay. Ngayon, pag inopen nyo, di ba nag-all kasi tayo kanina dito. So if you look at it, once na nag-create ka ng migration, magke-create na siya kaagad ng table. Kung ano yung nakalagay na plural form ng model mo, yun yung plural form na ilalagay niya na pangalan ng table natin. Yan. So if you like to create your own, when it comes to this one, or let's say for example, may time na nagkamali kayo ng nakalagay, just go back to the plural and singular structure of Laravel. Ayan. Tapos if you observe, yung sabi ko kanina, merong initial na nakalagay once na na-create ang isang migration.
yung ID at saka yung timestamp. Yung ID, yun yung auto-incremented. Yung mga older versions ni Laravel, naka-indicate na big increments ito. Pag titignan mo yung big increments, ang tawag natin dito, I'm not sure kung ilang byte yun. Ito nakalagay naman. If you mouse over, nasa 8 byte kalaki yung kaya niyang data na pwedeng i-store. Okay, tapos kung napansin, sabi ko kanina, auto-increment, tama. It's auto-incremented. Okay, ito namang timestamp na to. Yung timestamp, this is date and time when the record will be created. Okay. Ayan. Okay. Tapos may check na lang ako kung dun sa all nakasama pati yung yung muna natin galawin yan kasi wala pa tayong yan. Sige. Okay. Hello? Hello, sir? Meron na ba? Yes, ma'am. Audible na. Ay, okay. Okay. Sige. Huwag niyo munang gawin yung migration kasi wala pa tayong table. Okay. Wala pa tayong database na configuration na inaayos pala. Sige, paki-type na lang po ang 1 kapag meron kayong, kahit wala muna yung migration. Kahit controller lang at saka model lang muna.
Patakbuhin muna natin tong department. Sige. Kasi medyo magulo na pagpati pa yung isa. Dito tayo sa what do you call this one? Sa route natin para we are able to check if this one works. So what is important is you're able to create your controllers and your model. Okay. Now, here in our controller, here in our routes, you go to the web part, and then basically, how do you call a controller? Okay. Kasi usually yung ginagawa natin, we call a view. Okay. Ngayon, paano tayo magtawag ng controller? Ngayon, pag magtatawag kayo ng controller, that will be ganito siya. Yung route, okay? Followed by, sige, tayo magkamali dito sa syntax niya. Okay. Dito, routing. At wala sa documentation. Sige, kung wala sa documentation, dito na. Okay. Route, tapos yung resource. Okay. Tapos yung pangalan ng class. Okay, baka ito sa... ito, hinanap ko sa documentation. Kapag ginamit natin yung resource, ito, okay, nasa controllers pala, sorry. So, pag ginamit natin yung resource na function, or once na generate natin yung controller is meron ng resource agad-agad, kapag tinawag natin siya sa route natin, ganito siya dapat. Yan. Kapag, let's say, gumawa ka ng sarili mong function, within this particular controller, ilagay mo siya before ng resource para ma-read niya. Pag nakalagay kasi after, hindi niya babasahin yung mga functions na ikaw yung gumawa. So, di ba, kapag ito yung resource controller natin, di ba meron ng predefined na 7 yan. Tapos, dun sa 7 na function na to, wala kang gagamitin or wala dyan, hindi kayang i-execute nung mga to yung gusto mong mangyari. So, kunyari, yung searching. Yung searching kasi dito is pwede ka mag-create ka ng sarili mo para at least meron siyang, para yung parameter niya dito, nanggagaling doon sa search box. Okay, wala naman sa dito sa functions na to. So, anong gagawin mo? Magka-create ka ng sarili mo na function dito. So, pag nag-create ka ng sarili mong function dito, since resource na kasi ito, ang gawin mo, yung route mo dito, saglit lang, yung route mo dapat nasa nandito before. Okay, for example, ito. Okay, just please don't mind the errors kasi let's say for example this one. Okay, this is a route na ang resource niya is from the resource itself, yung controller. Itong mga to, these are functions that are pre-created.
There are functions that are pre-created already. Yung pre-created, I mean programmer created yung mga to. Dapat nasa taas sila nung resource. Kasi kung nasa baba siya, hindi niya babasahin. Okay? Ayan. Pero kung hindi naman kayo gumamit ng resource, ang ginamit ninyo is yung talagang tig-itig isa. Yung ginamit niyo yung get, put, at saka patch for each of this URI, wala namang problem. Okay lang. Okay? Yan. You don't have to consider kung saan ilalagay yung pre-made na function, ay yung programmer made na function na ginawa mo. Yan. So dito, sundan natin para subukan natin patakbuhin. Ito, yung route followed by the keyword resource. Tapos, ito yung URI mo. Okay? Usually, yung URI niya is naka-plural form. Yan. Tapos, ito yung pangalan nung class. Yung pangalan nung class natin. Okay? So, let's just gonna copy that. Okay? And then put it here. Okay? So, we're gonna change it to department. Departments. Tapos, this one, this is department controller. Okay? If you look at the controller ng department, ayan, ito yung tinatawag natin doon. The department controller. Yun yung nakalagay dito sa part na to, which is meron siyang class. Sa version 7 ata pababa. Sa version 7 pababa, wala ito. Wala yan. Tapos lagyan mo lang ng single quote. Pero sa from version 8 pataas, dapat meron ka nito. Ayan. Okay? Sige. Paki-type ng 1 kung nadagdag yung controller. Nadagdag yung route ng controller. Ito yung code. Pakidagdag siya sa web.php. Kasi di ba, kagaya nung ginagawa natin kahapon, nagagawa tayo ng route para mabasa niya yung nasa view. Ngayon naman, gumagawa tayo ng route na resource para mabasa niya yung nasa loob ng controller. So, ito na yung dito na papasok yung talagang structure ng MVC, structure na si controller kailangan kausapin si model, tapos si controller kailangan niyang kausapin si view. Yan. Para makapag-produce siya ng output. Okay, paki-type lang po yung 1 kung meron na tayo nito. Itong resource. Okay, ngayon testing natin kung gagana siya. Okay, kasi baka hindi gumana. Okay. Paganahin natin kahit yung view lamang. Okay. So, di ba dito sa taas kasi, meron na tayong, hindi, saglit, para makita nyo kung bakit, anong itsura nito. Okay. Okay. Oops. Ay, okay, wait po.
Okay. Sorry. Pakidagdag yung ano. Pakidagdag yung ito. Paki-add sa taas yung this one. Ganyan. Yung controller mismo. Kaya hindi niya ma-read. Ito, yung nasa taas. Use app HTTP controllers, tapos the name of the controller. Ayan. Pakidagdag yan. Lagay nyo siya dito sa top part. Yan. Use app HTTP controllers. Tapos, what's that one already? Department controller. Kaya hindi niya ma-read. There. So, dapat, ayan, okay na, working. Okay, so once you added the route resource, pakidagdag ito sa taas yan, para ma-read niya. Here. Okay. Tapos dito sa, ito yung itagdag niyo. That one, you put it on top of the web route. Ito. Yan. Put that one on top. There. Okay. So dito sa terminal, okay, mag-type tayo. PHP artisan route list. There. Yan. Ito lang yung command. PHP artisan route list. There. Tapos, andito lahat ng mga existing. Andito lahat ng existing na routes natin. Okay? So, if you would be checking, okay? If you would be checking how it looks like, tignan nyo yung, ito lang, yung my department. Ito. Okay? Kasi yung department na yan, ito siya. Okay? It's this one. This route over here. Okay? So, kung mapapansin natin, okay, department, sorry. The departments, we look at that one. Itong departments natin, ang ina-access daw nito is yung departments.index, which is yung department controller at index. Yung department controller at index, siya yung ito. So, lahat ng ilalagay mo sa index para matawag mo siya, gagamitin mo yung departments. Okay? Kapag pinasok mo na siya sa loob ng, let's say HTML or ano, you could make use of this one. Okay? Ito naman, kapag nag-post ka ng data, okay, ibig sabihin mag-store ka ng data, okay, still departments pa rin yung magagamit. Pero, alin ang controller na tatawagin niya, or I mean function sa controller na tatawagin niya, yung store. Anong difference na, titignan natin parehong departments, pero magkaiba sila ng ginagamit na method. Okay? Ang ginagamit na method para kay index is get. Okay? Ang ginagamit na method para doon sa store is post. Okay? Tapos kapag ginamit yung create, gusto mong i-test kung nag-work yung create, dapat ito ang URI niya. Ito yung URI na gagamitin mo. Okay? Ano yung method na ginagamit niya? Get pa din. Ano yung tinatawag niya na function? Yung function create dito sa ito. Yung function create sa controller na to. Okay? And then kapag yung show naman, okay? Pagka yung show, ang ginagamit niya na
yung show natin, okay, yung show na function, ang ginagamit niya is get pa din. Pero kung mapapansin ninyo, may nadagdag doon sa after ng departments. May nakalagay doon na department. Pero ano yung difference niya doon sa ibang functions na nakalagay na curly brace? Ibig sabihin nung curly brace na to, meron kang ipapasa na data. May ipapasa na data dito. Ano yung maipapasa na data dito? Yun yung ID ng data na gusto mong i-show. Yan. Same with the update. Kaso kung titingnan natin, iba yung method na gamit ni same na URI, pero ibang method. Ang method niya is put. Okay? Pagka delete naman, let's say yung destroy naman na function, pareho lang din. Pareho pa rin ang URI, pero magkaibang method. Ang method na gamit niya is delete. Kaya itong delete, put, at saka itong get na to, tama, yung delete, put, get, at saka post na to later on, kapag ginamit natin dun sa view natin, pag magsasubmit tayo ng form or magdi-display tayo, kailangan natin ilagay itong mga to para ma-determine niya ano ba yung, kasi pareho siyang URI eh. Parehong URI, pero ano ba yung gusto mong gamitin natin na method? Ano ba to? Nag-update ba to? Nagdi-delete ba to? Nag-show ba to? O nagsisave pa to? Yan. Kaya very important din yung gamit ng mga to. Okay, yung method. And then, kung mapapansin natin, meron yung edit. Pero sa edit, iba yung URI niya. Kasi yung URI ng edit, tatlo. Okay? Yung first is yung departments, okay? Which is yung, pag titignan natin yung web natin is ito, yung first na URI na, first parameter na nilagay natin. Followed by an open and close department again, which is color yellow. Ano ulit yan? Yan ulit yung ID nung i-edit niya. Tapos slash edit. Ibig sabihin, mag-edit siya ng data. This is another, bakit iba ito with, what do you call this one? With this one. Okay, kung titignan medyo parang similar sila. Yun lang kasi, ito, syempre pagka you go to the edit form already, when you go to the edit form, it basically needs an ID. Okay? Para may edit siya. Yan. And then, yun lang. Yung the rest dito, wala na to. Okay, ito lang. So, 1, 2, 3, 4, 5. Yan. You have your 5 routes there. 5 and then, yeah, it's 5 routes. Okay, pero magkakaiba. So, pag gusto nyong i-testing later on nang wala kayong, what to call this one? Wala kayong kiniklik na button, diretso lang kayo sa URL, pero ito yung mga gamitin ninyo. Para ma-check nyo kung gumagana ba siya or hindi. There. Okay. Ito, pwede naman, if you look at other references, inisa-isa nila ito lahat. Okay? Tapos mapapansin nyo, yan, get, put, delete, tsaka get, or patch, or post ang gamit nila. Okay? Pero dito, hindi na natin kailangan ilagay kasi nandito na yun kay resource within this one. Okay? Yan. Sige. Paganahin natin yung index. So, pag pumunta tayo sa URI, sabi niya dito, andito si index. Ito siya. Yan. So, ang gagamitin natin is yung departments. Okay? So, here, meron ba tayo? Wala naman. Iba naman yung isa. Okay. Here on our employee controller, okay, try natin pagganahin to, kahit yung index lang muna, kung gumagana. Ang ilalagay lang natin dito is just the return view lang. Pwede na yun. Okay. Dito, return, parang yung nandun sa, ba't ako nasa employee? Sorry. Tayo sa department controller. Yan.
And then punta tayo sa index na function. Okay? Lagay natin dun sa index function, return. Okay? Same with pwede nyo naman nang kopyahin yung nandun sa web natin dito. Okay? Pwede na natin kopyahin yung return na yan. Okay. Tanggalin lang natin yung array part. Okay. Yan, yung isa lang. There. Return view, tapos departments dot department. Yan. Sa index natin. May paki-type yung 1 kapag nalagyan nyo ng code yung loob ng index na function kay department controller. May kung ano yung nilagay nyo doon sa ano yung nilagay natin sa route kanina, yun yung lagay natin dito. Okay. Punta tayo dun sa departments, Blade. Tanggalin muna natin itong for each kasi walang data. Walang data. I mean, wala siyang pagkukuhanan ng data kasi nandito tayo sa resource. Nandito tayo sa resource. Wala tayo dito sa may array banda. Okay? Yan. Kaya nag-error ng ganyan. Kasi hinahanap niya nasaan daw yung department na i-display niya. Okay? May nalagay kasi tayo dito kanina dito sa department Blade. So, tanggalin niyo na lang yon muna. Just remove that one. Okay. Dapat ganito yung kakalabasan. There. Okay. Just remove po. You remove the for loop a while ago here. Tapos dito sa wait lang kasi baka tanggalin na natin yung can you kasi take note yung unang function na yung kung saan meron yung array natin, department yung nakalagay. Okay, pero itong nasa resource natin, departments yung nakalagay. So kapag ni-run natin siya, yan, localhost, departments yung i-type nyo doon sa task. Para makita nyo na working siya. Dito, sa top. Sige, pakicheck kung working. Yung department, kasi pag yung department, okay, yung isa yon yung merong array. Pag departments, yung wala. Okay. Sige,
Ganito na lang para malinis. Tanggalin nyo na lang yung tanggalin nyo na yung route ng department. Okay, tanggal na lang yon. Ang matira na lang is this one. Yung route resource departments para hindi siya mag-conflict dun sa taas. Okay? Tapos, try yung i-run ulit. Dapat working yung URI na na-identify doon sa route list natin. And paki-type po ang 1 kung okay na to. Malinis na yung web routes natin. Tapos yung function natin na view working naman. Work naman siya. Here. Okay, sige. Ang gawin nyo po, okay na po ba? Ang gawin nyo po, ganun din yung gawin nyo kay, sige, I'll give you 10 minutes po to also apply that one to the employee. So instead of ganito yung route niya, hindi na. Dapat may makita tayo dyan na route resource, tapos employees, tapos employee controller class. Ganun naman. Okay? Sige, 10 minutes po. Okay lang. Yung kay employee naman, para ma-disregard na natin ito. Kumbaga, ang mangyayari dito, comment out na natin. Wala na to. Yan. Wala na yung route na yan. Sige. Paki-type na lang po employee route done or route employee done kapag yung sa employee naman natin is gumagana na siya. Paki-type po route employee done pag okay na rin po kay employee. So pag okay na po yun, tanggalin nyo na po ito. Comment out nyo na. Ito. So ibig sabihin, hindi na tayo dumediretso sa view. Dadaan tayo kay controller, which is the idea of MVC.
Hindi ko na makita yung sir. Naka-mute po, ma'am. Pero Miley, nakamute na kayo. Ay, hello. Ang dami ko nang nasabi. Wait lang. wait lang. Okay. Tag nito. Yung, may hahabol pa? May okay naman dito. Kung hindi lumalabas itong, kumbaga hindi gumagana yung employee controller ninyo, ay employee route ninyo, i-check ninyo kasi baka hindi nyo pa nagagawa yung prerequisite niya, which is to create a controller. Okay, yung kanina, 'di ba? Ito. Ito po, yung prerequisite niyan kasi ito, make model, tapos employee. Just make sure that it is singular. Okay, wag pong plural. Tapos, dito, all, ganyan. Automatic gagawin nito yung kompleto na. Pero if you like to create first yung controller and model muna without migrations, ito lang, artisan make PHP artisan make controller. Yan, pag controller lang, controller tapos employee controller. Saan to ita-type? I-type nyo to. So either yan or ito. PHP artisan make controller, employee controller. Tapos model employee. Tapos resource. Yan. Tapos, pag nagawa nyo na to, ang gagawin kasi nito, gagawin na niya yung controller, gagawin na niya yung model. After nyo nagawa ito, punta kayo doon sa index function. Yung function index. Tapos, i-code nyo dito yung return view. Tapos kung ano yung gusto nating i-return na page, loob niya. Tapos, ito sa employee controller to ha. Employee controller.php yan. Tapos, punta kayo sa web.php. Tanggalin nyo yung unang route na ginawa natin kahapon, which is ang ginagamit niya is yung view na function. Palitan nyo na siya ng resource. Yun yung route.
tapos resource, tapos yung URI, okay, which is employees, tapos yung natin dito, employees, yung pangalan ng controller, tapos yung keyword na class. So, dito nakalagay yung piniliter natin dito. Pangalan ng folder. Tama, pangalan ng folder at pangalan ng file. Okay. So, ito po yung process para makapag-run siya. Okay. And may habol pa po ba sa route employee or okay naman na po? Okay, ang tanong ngayon, syempre, di ba, ang tanong is, pagka tinype ko, kailangan pag clinic ko yung day 1, okay. Pagka ni-run nyo, okay, wait lang. When you run your, when you click day 1 and then you click day 2, okay, does it work? Without you typing above. Without you typing above. Yung dito po. If you go to your, master layout, okay? Diba dun sa master layout natin, andoon yung employees, tapos nandoon yung departments. Okay. Working po. Kasi di ba yung una yata nakalagay dito is employee niya? Employee ba yung karga tayo? Palitan nyo siya ng dito kasi department ang nakalagay. Palitan nyo siya ng departments para di tayo nagtatype. Or ito, employee, palitan nyo ng employees. Okay? There. Tapos, try nyo i-run yung browser nyo. Dapat pag clinic ko yung day 1, gumagana pa rin. Pag clinic ko yung day 2, gumagana pa rin. Sige. Paki-type po index working. Pag clinic ko yung day 1, lumalabas. Pag clinic ko yung day 2, lumalabas pa din. Okay. Index working naman. Okay. Pag hindi nag-work yung index, sabihan niyo ako. Okay. Yung hindi tayo nagta-type sa URL sa taas, walang nagta-type dun sa taas. Dito na, nakalink na siya sa day 1 tsaka sa day 2. So, tanggalin ko na yon yung route. Sige, ganyan lang. Next person naman. Okay. Working yung index. Working. Okay, sige. I'll show you another way of, yan yung proof na ito yung URI na gamit niya. Okay. Now, let us try the other way of calling these routes. Okay. Aside from yung strategy na ganun, ang subukan natin gamitin ito. Ito ang gamitin natin. Yung employees.index, employees.store, employees.create. Yan yung tatawagin natin instead of this one. Okay? Pero same yung URI niya, hindi natin babaguhin. Doon lang sa master layout, instead of yung /employees, okay, which is this one given here, okay, ang gagamitin natin would be
Ang gagamitin natin would be the function. Okay, directly on the function. Okay, hello. Naririnig po ako. Hello, naririnig naman. Hindi. Yes, ma'am. Medyo mahina lang ng konti. Change. Hello. Ito nga, yung isa mas malakas ba? Hello po. Ayan, ma'am. Clear po. Okay, sige. Okay. The other way also of calling your URIs by the use of your functions, okay? Functions on your controller. What you do kasi ito helpful din siya kapag may sarili kayong function. Yan. Kasi paano pag sarili kong function, yung ginawa ko, wala doon sa pre-made na functions, paano ko sila tatawagin? Okay, syempre, dito, what you would do is, dito ka mag-rely. So to do that one, you could also do it this way. Use the function route. You could also use that. So you have curly brace. Tapos inside of the two curly brace, you call the function route or the helper. You call the helper route, and then inside of the helper route, you type this one, employees.index. Okay. There. Okay. Put it inside single quotes there. Yan. Tapos try natin i-save. Naka-save siya. Tapos try nyo i-run. Dapat working pa rin siya. So pagpunta ko kay D1, okay. Tapos pagpunta ko kay D2, working pa din. So basically, you can make use of your route helper or you could make use directly of the URI. Ayan. Okay. So dito sa akin, pwede kong palitan yung sa D2 naman. Kasi meron naman itong departments yan. Instead of me using the URI to call it in my href, I could make use of the function. Okay, so dito, palitan ko ito. Yan. I have their route. Tapos, I'll just gonna call departments.index. Ayan. Okay, sige. Paki-type po route index working. Pag working yung route. Yung route na helper. Oops. Okay. Sige. Pagka working na siya, ang gagawin naman natin ngayon is to try this out. Saglit. Ay. Sige. Sir Kevin? Sir? Yes, ma'am. Break. Ano ulit yun, ma'am? Parang nawala yung audio niyo. Ay, hello. Yes, ma'am. 15-minute break, sir. Okay, ma'am. Okay po. Okay po, let us have a 15-minute health break po sa mga kailangan mo po magbanyo kaya kailangan magmerienda po. So we'll be magsiset na lang po ako ng timer for us to check kung tapos na tayo sa 15-minute break.
Hello, Ma'am Heidi. Okay po, screenshot na lang Yes, po. hello. Ay, okay lang stop share ko, ma'am? Nakimute kayo, ma'am. Yan, sige, okay na. Okay po.
Okay po, so welcome back. I hope nakapag-break naman po lahat ng maayos. Kindly type 1 naman po sa ating chat box kung nandito na po kayo. Okay, how about the others po? Nandito na po bang lahat? Kindly type 1 po kung nandito na po kayo sa Zoom. Sa mga nasa Facebook Live po, kindly type 1 po. Okay, nandito naman po ang lahat. Ma'am Heidi, please take it away. Yes, Hello, Ma'am hello Heidi. po. Hello, hello. Ayan po. Good afternoon. Okay, sige po. Sige. Tinesting ko kanina yung yung error natin. So, yun, nanap ko na kung alin yung mali. So, bawi ako. Pero na siya, sa loob na siya ng function para diretsong controller na. Which is similar din naman pagka galing din ng view. Yan. Okay. So, okay, wait lang. Ano ko lang to. Ayan. Okay. May missing lang akong wait lang. Sige. Okay. Sige. Share lang tayo ng screen. Yan. So, dito tayo kay yung kay employee, kayo yung gagawa. So, i-demo natin sa department, tapos you-follow on the employee part. So, dito sa department natin, okay, we already are able to show it in in two ways, either making use of the URI or making use of the route na helper to display it or place it on our Hrefs. Okay, so dito kay departments natin, let's say wala muna siya sa model, naka-array lang muna siya. Okay, ang gagawin natin is ito parang single dimensional array, tas tsaka tayo pumunta dun sa two-dimensional mamaya. So let's say for example data, para alam natin paano mag-pass ng data later. So gawa lang tayo ng variable that will hold the array. So we'll be having there, let's say lagay lang kayo ng tatlo. We have data 1 and then data 1, data 2, tapos let's have data 3. So kahit tatlo lang. Yan. Ngayon, paano naman natin ipapasa itong data na to? Okay, so just create a variable, just name it as data, and then inside of the data, just create an array of three values. Okay, data 1, data 2, data 3. Okay, tapos ang gagawin natin is that we will pass the data here in our view. So instead of putting inside of this one, instead of putting here, we place it in a variable. Okay, so dito gagamit tayo ng helper na compact. Okay, helper or function na compact, which is already in Laravel. And then inside of this helper, you will just gonna call the variable where your arrays are stored. So lagay lang natin dito data. Ayan. Okay, so by this way, i-open niya si department na page, Blade page, tapos ipapasa niya yung data na ang laman ng data na yun is data 1, data 2, tsaka data 3. Okay, ngayon, once na naipasa na niya, ang problema na lang natin is yung pagtawag nito doon sa view natin. So, open natin si department Blade. Okay, so from department controller, pupunta kay department Blade. Dito kay Blade, maglagay lang kayo dito ng just within the section. So, lagay lang tayo dun ng for each.
Tapos, ang tawagin natin is yung pinasa natin dito na name, ay pinasa natin na parameter dito kay compact na helper natin. So, ang nilagay natin dun is data, which is this one, which is yung nasa line 17. So, yung data na yon, okay, for each data, for each data as, ano yung singular niya? Datum ba? Tama ba? Ay, hindi ko sure. Yung singular. O sige. Tama ba ako? Basta ba singular na? Yung mga English, ano po natin dito? Yan. Tapos, i-display natin siya. So, pag din-display natin, nagkailan tayo? Dalawang curly brace. Dalawang curly brace, tapos yung kinol, ay yung call, yung singular form. Yan. Which is datum over here. Okay. Tapos, you just save it and then you try to run. Tama ba yung pinaglagyan ko? Ay, wait lang. May lumalabas na data sa inyo. Nagdi-display po ba? Dito. Okay. Okay, sige. Tapos, let's say for example, yung isa naman, yung what do you call this one? Naka two-dimensional naman siya. Eto, sige, create tayo naman ng isa pa. So, parang paano kapag marami tayong ipapasa na information, di lang iisa. Okay? Paano natin idadagdag yun dito sa view natin? So, let's create another one. Ilagay na lang natin siguro data 2. Tapos, gawa tayo ng array. Okay, tapos sa loob ng array na yan, create pa tayo ng sa pang array. There. So, let's say meron tayong yung kanina. We have here code. Tapos, lagyan lang natin ng code 1
Bale, dalawa. Code at saka description. Sige. Yan. Okay, tapos lagyan na lang siguro natin description 1 kasi para lang ma-check kung nag-work. Tapos, create tayo ulit ng isa pa. Okay. Let's create another one. And then let's name this one as code 2. Then the other one as description 2. Okay. Yan. We have two contents. Okay. The first one is for the code. First na code 1. The second one is for the second code. Okay. Tapos, ito, yung naka-assign dito, ipapasa natin dito. So, if we will pass the second data, gagawin lang natin is comma, tapos data 2. Yan, kasi yun yung, bale, ito yun. It's this one. Tapos yung kanina, ito siya. Yan. Tapos, i-read natin ito dun sa kabila. Okay? Sige. Paano natin i-display na ito? Let's just go to the department blade again. So that we'll be able to display code 1, description 1, code 2, and description 2. Let's go to department. And then same process for each pa din. Okay. Tapos yung naipasa, which is data 2. Okay. So dito kay department blade, that would be data 2 as kung ano man yung variable natin. So datum 2. And then end lang natin. And for each. Tapos dito, okay, yung pangalan, yung alias, okay, gamitin natin. So that is datum. And then kung ano yung key na gusto nating i-produce. Kung yung code ba or yung description. Okay, so testing natin yung both na code and description via our key items. Yan, key items or usually keys. Key. Kasi this is the key and then this is the value for associative arrays. There. So, dito, sa code natin, okay, datum, tapos yung code. Yan. Tapos, siguro yung isa, datum, tapos, datum 2 pala, sorry. Yun ginamit natin dito kasi. And then datum 2, code, and then desk or description. Let me just check if it's correct. Let's see. So, basically, ito siya. So, itong data 2, ito yon, tinawag natin. Binigyan natin ng alias. Tapos yung alias, yun yung ginamit natin para kunin yung value ng code at saka ng description. Yung code na to, it's this one, the key that we have on our associative array. And this is the key that we have on our associative array. Yan. Tapos, I hope this one works already. Tapos, let's try to run. Ayan. So, if you check it out sa ating, yan, if you check it out on our code, ayan na siya. Nadi-display na yung code 1, description 1, tapos code 2, description 2. Ayan. Sige, paki-type po array index working. Kapag gumana yung both na one-dimensional natin at saka yung two-dimensional. Two-dimensional in the form of associative arrays. Ayan. Okay, so kung paano tayo nagpapasa dito, ganun din tayo magpapasa kapag sa database na.
same structure lang. Ang difference lang sa database, instead na ganito yung values, array, at saka ganyan ang values niya, ang nakalagay is select all from blah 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 or update blah blah blah, delete blah blah blah. Pero hindi kasi natin gagamitin yung select all, di natin gagamitin yung update all, update table, delete kung ano man i-delete. Kasi yon ano na siya, tawag natin dito, gagamitin natin yung eloquent model na sinusundan ni Laravel kasi na-code na niya nun. Pero kung wala siya sa eloquent model, yung query, medyo complex yung query, tapos hindi kaya nung eloquent model, gamitin mo yung DB. Yun. Yung raw na DB query. Ayan. Sige, array index working na po ba tayo? Para proceed na tayo kay ano? Proceed na tayo kay Ay, okay na po ba? Nandito pa po ba tayo? Ayan, so working na po yung array natin. Okay. Okay, sige. Kung okay na po to. Okay na. Sige, 1 minute. 1 minute. Magdagdag pa tayo ng magta-type ng array index working. Bale, ano to, ang nagpapalit lang is yung department controller tsaka yung department plate. Yan. Sila yung dalawang file na minamanipulate natin. Okay. Sige, kahit wag nyo munang gawin kay employee kasi yung kay employee, yung naka-database na yung gagamitin ninyo. Okay. Okay, sige. Proceed na tayo kay database. Okay. Yung kay database naman, para idagdag na natin dito sa baba, isa siya sa mga isa-send natin na information or data. You go to your control panel, your sub-control panel. Okay? Yan. Sa sub-control panel natin, okay, in our sub-control panel, you activate MySQL and activate Apache. Why should we activate Apache? So that we'll be able to run yung PHP-MyAdmin. Makita natin siya. Okay, so please run both Apache and MySQL. And then you go to the admin of MySQL. So di ba merong MySQL doon, tapos merong admin. You click that admin, okay, here. And then, as you can see, we don't have any database yet except the database that was created last week. So, ang gagawin natin dito, create lang tayo ng new, tapos create tayo ng database. Tapos, sige, let's say yung database, pangalanan natin Infosys. INFOSYS.
Okay, so this is the database name. Okay, the database name is info SYS. Yan. Pag once na naka-create na kayo ng database, click nyo yung create. Yan. Maka-create na yung database. Okay. Ngayon po, wag kayong gagawa ng table kasi ang gagawa ng table is yung migration. Okay, hindi tayo yung gagawa nun. So, para mabasa niya kung saan siya maglalagay ng data, punta kayo dun sa Laravel project folder. Tapos, punta kayo kay .env. Nasa pinakalabas siya. You don't have to go inside of a folder. Okay. Sa .env. Okay. Wag po yung env example po ha. Yung .env po. Okay. Tapos, hanapin nyo po yung DB database. Pare-pareho naman po siguro tayo. Nasa line 14. Nasa line 14, andyan yung database name. Okay? Diyan po yung database name natin. So kung maalala nyo, last week, di ba kinonfigure natin yung host, yung database, yung username, tsaka yung password. So since nag-create tayo ng bagong database, yun ang ilalagay natin dito. So instead of Laravel, yung pangalan ng database, pangalanan natin to na info SYS. Yan. Ngayon po, kung napansin ninyo at dito sa terminal, nung binago natin yung environment, automatic nag-restart yung server. Pag hindi nagre-restart sa inyo yung server, ang gawin nyo lang, stop nyo, tapos run nyo ulit. Okay? Ganun po. Stop nyo, tapos run nyo ulit. Make sure lang na napalitan yung database. Kasi pagka every now and then na you change something on the env file or on the environment file, you have to restart the server so that mabasa niya. Yan po. Okay? Wala na po tayong papalitan sa username, password, tsaka sa host. Yung host na nakalagay dito sa line 12, yung 127.0.0.1, that is same thing as the local host. So you don't have to change anything here. Okay? Ayan. Yung port dito, that is 3306, yun yung 3306 na nababasa niya dito sa control panel. Ito yun. Okay? Now, pag okay na siya, okay, try natin mag-create ng migration. Okay? Sige. Create tayo ng migration natin. So, dito sa yung may command ha, yung may command po, doon tayo pumunta sa terminal. Tapos, let us type PHP artisan. Kung wala pa tayo, kasi wala pa tayo atang ginawang migration para kay department. Yung kay employee, yung kompleto na. So, gawa muna tayo. Makikita nyo siya dito. Dapat lumabas dito sa migrations folder sa loob ng database folder. Okay, so PHP artisan make migration. Yan. PHP artisan make migration. Tapos sundan nyo lang yung pattern. Sundan nyo lang yung pattern dito. Nag-start ng create, followed by underscore, followed by the migration name in plural form, which is ano na yun? Departments. Yan. Departments. Followed by an underscore and then table. Ayan. Table. So, PHP artisan make migration create
departments table. Tapos, i-create natin yung table. So, create yung equal sign departments. Okay, so ito, gagawin niya yung migration. Tapos, gagawin niya yung table na departments. Yan po. Okay, so pag-press natin ng enter, yan, sabi niya dito, created migration. Okay, create departments table. So yung departments table, ito siya. Okay po. Yan, dito sa migrations natin. Yan, yung pangalan ng table natin, departments. Tapos merong ID, tapos merong timestamp. Yan, sabi ko kanina, ID, auto-increment, timestamp, yung time kung kailan may makikreate na record within the table departments. Ayan. So, if we're gonna check, okay. Yan, yung Infosys natin. Wait lang. Sige, paki-type muna before tayo mag-migrate. Magma-migrate po tayo. Alt-G. Yan. Kasi kung napansin nyo, nung ginawa natin yon, and then you go back to your PHP My Admin, if you'll observe, we still have the database lang. Wala pa siyang table. So, ang gagawin natin is that magma-migrate tayo. Magma-migrate. Data type natin yung PHP Artisan Migrate. Okay, pero before natin i-run yung command na yon, yung PHP Artisan Migrate, dagdagan na natin ito. Okay, dagdagan na natin ito ng mga fields. Okay. Pagka hindi nyo po kabisado, syempre malawak ang Laravel. So, pag hindi po natin kabisado yung possible data types na gagamitin natin, you consult the Laravel page. Yan. Laravel docs. Tapos hanapin nyo po yung database. Yan. Kahit yung ito, yung database migrations. Ayan. Tapos siguro Control F na lang dito. Ayan. Saglit, Control F. Data type. Wala pa. Meron yung data types dito. Ayun, sa pinakababa. Ayun, available column types. Column types yung tawag niya. So, column types ito, big increment, big integer. Pwede nyo i-click yan para makita nyo kung ano yung mga description nila. Okay? So, pagka nagawa tayo, kunyari, kailangan natin ng ito, character, 100. Ito yung pangalan, ito yung size. Nandyan po lahat ng configuration na need ninyo para sa fields nilalagay ninyo sa table ninyo. Yan. So, ang kailangan ko lang naman dito is, ito, pag gusto ko ng date, meron dito, pero meron naman na yung timestamp. So, okay lang naman yun. Okay. Pwede din po bang diretso na lang gawin yung database at hindi nagagamit ng migration? As experience, as I have tried before, I tried to create and add something on the, I directly created it on PHP My Admin. Tapos I thought na, okay, di bale, nakalagay naman dun, so hindi ko na siya need. Ganyan. Ngayon, ayaw niyang basahin. Ayaw basahin ni Laravel. I don't know why. Hindi ko sure kung kailangan ba talagang sa migration lagi siya manggaling. Tapos nung tinanggal-tanggal ko yung ginamit ko, tapos nilagay ko on the migration, tapos migrate ko ulit, dun lang siya gumana. So parang I therefore conclude na kailangan dumaan sa migrations para magamit siya ni Laravel. I'm not sure with the others who have experience here if you directly modify it in the database, especially the
ang tinutukoy natin na modification dito yung mga field. Pag values kasi okay lang. Pag values magre-reflect. Pero kapag kunyari nagdagdag ako ng bagong field or nagdagdag ako ng bagong table, ayaw niyang basahin nga eh. Yan, kapag hindi ko ginamitan ng migration. Yan. So I'm not sure with the others if they have tried that one na even though without dealing with migrations, diretso kaagad sila sa PHP may admin gumagana pa din. Yan. Pero sa akin po hindi. Ayaw niya. Kailangan mag-migrate ako. Ayan. Sige. Okay, so daan tayo ng migration. Okay. So dito, create ako ng table. Ayan. Yan po. Table. Tapos, ang gamitin ko na data type, ang alam ko may string to eh. Ayun. Pwede ba yung yan, merong string. Okay, tapos pwede mong i-identify kung ilan yung length niya. Okay. So, gawa tayo ng table. Tapos, string. Yung pangalan. Okay. Nyari, the department code. Ayan. Kasi aside from the uniqueness nito, gawin natin unique to. So, department code. Siguro lagyan natin ng length ng sige, lagyan natin ng length ng 50. Okay. Ito, hindi naman required. So, okay lang kahit wala yan. Okay lang. Ang kukunin niya yung pinaka mahaba. Okay. Pero sige, lagyan na tayo. Okay. Tapos, gamit ulit tayo. String ulit. Tapos, department name. Dep name. Kahit huwag na natin lagyan ng size. Ayan. Ano pa ba? Yun na, department code. Kahit dalawa lang. Department code, department name. Tapos itong department code na to, aside from this one being the primary key, gagawin natin to na unique. Oops. Gawin natin siyang unique. Okay. Yan. Wag na nating lagyan ng nullable kasi pag nullable, allow niya. Ito, pwede nyo itong gamitin. Nullable din. Ang gamit ng nullable naman, kahit wala kang department name, tatanggapin niya. Yan. Pero i-required na lang natin yung department name. So, tanggalin na natin yung nullable doon. So, lahat po nung mga kailangan nyo dito na characteristic, i-check nyo lang po kay Laravel under database migrations. Yan. Kaya andito po lahat yung need natin. Ito po kung saan natin nakuha yung mga modifiers, index modifiers natin. Andito po lahat. So kung auto-increment pa, ayan. Diyan po natin kinuha yung nullable. Yan po. Okay. There. So what we're gonna do is that, yan. Wala naman na po siguro tayong idadagdag dito. Okay. Pwede na natin siyang i-migrate. So to migrate, okay. Yan. Para mag-migrate tayo, okay. Ay, sus. PHP artisan migrate. Ito to. Okay. Ito. Running how to run migrations. You just type PHP artisan migrate. Okay. If you would like to see which migrations have already run, then lagay mo lang migrate status. Okay? Or kunyari gusto mong mag-rollback ng migration, meron din dito. Parang migrate rollback. Ayun, nandito. Migrate rollback. Kung pang ilang, ito i-rollback niya from the last batch ng migrations. Kasi kung once na migrate nyo to, may makikita kayong migration table. Tapos naka 0, 1, 2, 3. So makikita niya kung ilang beses ka nag-migrate. Ayan. Yan. Tapos mag-rollback yan din. Pag tinatamad ako, ayokong mag-rollback kasi minsan I'm not sure what's happening on my program. What I do, I go directly on the migration table and then I change the value
from 3, ginagawa ko 0 or ginagawa kong 2. Yan. Tapos saka ako nagmamigrate ulit. Ganun. Pero wag niyong gayahin po yun. Okay? Pwede naman po to. Gayahin niyo po yung structure po ni Laravel. Yun ang sundan natin. Okay? But if you know how to manipulate the database itself directly, then you could do that. Tapos pag gusto mong i-rollback lahat ng migrations mo dun sa pinakauna migration, i-reset mo lang. Ito yung command. So, pagka ginamit mo yung reset, ginamit mo yung rollback, ginamit mo tong mga to, lahat ng nilagay mo pala na in-insert mo na data sa loob niya, mawawala. So ito mostly ano lang siya kapag ka nasa development yan. Okay, pero kapag nasa production ka na mag-backup ka. Mag-backup po muna kayo bago po kayo mag-rollback, bago kayo mag-reset, bago kayo mag-refresh kasi pwede din po ito. Ayan. Pwede rin fresh yan. Pero unahin natin pinakauna yung migrate, PHP Artisan Migrate. Yung gagamitin natin. So PHP Artisan Migrate. That's the first thing that we should do. So that, ano ba yung ginagawa ng command na to? Lahat ng nandito sa migrations mo, ay lahat ng changes na ginawa mo dito, gagawin niya doon sa database. Yan. So pagka-enter ko, yan, nag-migrate na siya. So anong ginawa niya? Creating migration table. Ito yung sasabi ko sa inyo, may migration table mismo sa PHP may admin na ginawa. Tapos yung laman ng users table, password, lahat ng to, ginawa na niya yan. Okay? Yan. Nagkataon lang kasi may may employees table. Okay? So dito, pag pumunta kayo kay PHP may admin, na migrate na yan, na migrate na. Saan ba yun? Yan tinipe ko. PHP Artisan Migrate. Okay. At tignan nyo yung PHP may admin ninyo. Okay. Yan. Diba ni-refresh ko yung ni-refresh ko yung page, yung PHP may admin natin. Mapapansin niyo yung database natin na Infosys, magkakaroon siya ng departments table. Ano yung laman ng departments table? Yung created at, updated at. Yung created at, updated at, bakit meron yun? Wala naman yun doon sa migration natin. ID tsaka timestamp lang naman yun. Tapos department code tsaka department name. Yung timestamp, automatic na 2 column yung create niya. Yung time kung kailan na-create yung record, or kailan pumasok, or kailan na-insert yung record, yung updated at kung kailan na-modify. Yan. Okay po. Ito yun. Di ba? Yan. Yung created at, updated at, is this one. It's this timestamp over here on your what do you call this one? On your migration table. Yan. Tapos yung sinasabi ko kanina na migration na ini-edit ko pagka tinatamad ako mag-rollback ganyan. Dito. Ayan. So, every now and then na magma-migrate ka, magi-increase tong number na to. Ito yung batch ngayon na sinasabi niya dun sa description niya sa documentation na yung kung maalala niyo yung sabi niya dun sa rollback, it rollbacks the last batch. So kunyari 5 na to, 5 na yan, 5, 5, 5, 5, 5. Kaya saan yung i-rollback niya? I-rollback niya dun sa 4th na na-modify mo dito. So let's say for example, dun sa 4th ang laman niya is department code, department description, tapos naglagay ka ng date, naglagay ka ng head of the department. Okay, tapos nagdagdag ka siguro ng subhead of the department. Yun yung nakalagay sa batch 5. Ngayon, yung batch 4 mo, ang meron lang is yung pinaka-head. Okay, i-rollback niya doon, mawawala yung subhead. Parang ganun. Pero pag syempre naka-0 yan, back to kailangan mong i-migrate ulit para ma-create niya ulit yung tables mo dito. Yan. Yung mga iba, minsan kapag I'm not sure what's the error kasi minsan ayaw na talaga mag-work. Ang ginagawa ng mga iba, iniisa-isa nilang dinidelete yung mga andito.
Tapos i-remigrate ulit nila. Pero make sure yung migrations nyo naka-batch 0 ulit yan. Okay? Ganun po. There. So, punta ako dito kay departments kasi na-migrate na. Meron na akong department code. Meron na akong department name. Okay? Pa-type po ng 1 kapag pumunta kayo sa PHP My Admin na migrate na po lahat ng tables ninyo. Okay. Pa-type po ng 1 kapag na-migrate lahat ng tables. Okay. So ngayon, every now and then po every now and then na, kunyari, dadagdagan ko ito. Sige, instead of department name, magdadagdag pa ako ng, sige, dagdagan ko kunyari ng department head. Kunyari, string, kunyari wala pa tong relationship, assuming na walang join-join. Ganyan. So, lagay ko lang dito string, tapos department head. Okay. Ngayon, pag na-save ko siya, di ba na-save ko, nalagyan ko, di ba? Pag pumunta ako dito sa PHP My Admin ko, pag ni-refresh ko yan, wala. Hindi siya automatic na porke nilagay ko sa migrations ko, may idadagdag na siya. No. Kailangan mo ulit mag-migrate. Okay po ba yun? Kaya di ba dinagdagan ko ng department head. Ngayon, pupunta ako dun sa terminal ko. Okay. On the terminal, mag-migrate ulit ako. PHP artisan migrate. Oops. Okay. PHP artisan migrate. Asan na yun? Wait lang. Migrate fresh or refresh. Pwedeng either of that one. Ang gamitin natin. Yan. You could make use of refresh. You could make use of reset. Ayan. Saan na ba yung ating documentation? Okay. Yan. Okay. Ngayon, pagka, okay. Ayan. Ni-roll, pagka-refresh, i-roll back niya lahat ng migrations mo. Tapos i-rerun niya ulit yung migrations mo. Pero lahat. Okay. There is also a way if you like to migrate yung isa lang na affected. Yan. Just forgot the specific migration. Kasi yung ayan, saglit may check lang ako. Ayan, i-refresh lang natin to. Ayun, meron naman ng department head. Check natin yung migrations. Ayan. Pag migrations niya, pag refresh, from back to 0. So, imbis na mag-increase ito ng migration, nag-back to 1 lahat. Ayan. Saglit. Meron yung isa pa. Ayan, sige.
Okay. Ayan. Paki-type yung 1 pag add itong isa, yung department head natin. Hmm. Nasaan na yung iba? Ayan. If you would like to have one file only, you could specify one particular file. Just make sure to put the path. Ayan, yun. Meron yun, i-check nyo. Pwedeng per file siya mag-migrate. Yan. Especially kapag may laman na lahat ng table ninyo. Tapos yung isa lang na table ang gusto nyo lang magalaw kasi dami nyo lang nalagay na data sa iba. Okay. I-check nyo yun, yung per file na migration para hindi sayang yung mga input nyo na. Okay. Yan. Okay. Ang next na gagawin natin dito is, syempre, lagyan nyo ng data sa loob. Okay, dito. Lagyan muna natin ng data yung departments natin. Mag-insert lang kayo ng 2. 2 only. Don't mind the ID. The created, you add the created at and updated at. Pero by default, ang yung timestamp kasi, by default, naka-allow null. So, okay lang merong laman, okay lang walang laman. So, pwede nyo i-skip yun. Dito sa department code, dito na kayo maglagay. Make sure lang na hindi madoble yung department code kasi sinit natin siya na unique. Yan. Pag-check nyo yung structure niya, ayun o, naka-gray, gray key. Ibig sabihin, unique key siya. Ayan. So, pag insert ko, sige. Lagay lang kayo ng data dito. Paganahin lang natin to. Tapos, kunyari department head. Ayan. Tapos, dagdag pa tayo ng isa. Scroll down nyo lang sa baba. Meron pang isang pag-inputan doon. So, D002. And then, Department of Computer Science. Tapos, lagyan natin Department Head. Okay. Tapos, hit nyo lang yung go. Yan, makapag-create na kayo ng 2 data dito. Hayaan nyo lang na null yung timestamp niya. Okay lang. Okay. Sige, paki-type po yung 1 kapag nakapag-insert mo ng data directly sa database. Insert muna sa database directly. Yan, sige. Okay na. Ang gagawin natin is ito. Same sa ginagawa natin kanina. Punta lang kayo dun sa you go to the model. Okay. So let's go to the model so that we have a way for us to be able to make use of the eloquent codes. Yan. So punta kayo kay model.
we go to the model, department model. Tapos dito kay department model, i-identify natin yung mga data na kukunin natin. So here in our here in our model, kung ano yung pangalan na linagay nyo sa migration, yun din ang ilalagay nyo sa model. Same lang siya. So dito, department, sige. Protected, fillable, ayan. Okay, lagay tayo dito kung ano yung pangalan doon. Yung gusto nating ma-extract at saka malagyan. So, yung ID, hindi naman na natin ano yun. Yung timestamp, hindi na din. So, yung ano na lang, department code. Ay, ano ba yung pinangalan ko doon? Utang ko na. Department code, department name, department head. Yan. So, dep code. Dep name. Hindi yata ako marinig. Dep code. Dep name. Saka dep head. Okay. Department code, department name, department head. Tama ba? Dep code, dep name, dep head. Dep code, dep name, dep head. Okay. Pagka gusto nyo, dito nga sa model, pag gusto nyo, meron na siyang, meron ng certain default value. Pwede lang yung ilagay dito protected, tapos attributes, and then let's say for example, kunyari lang to kasi hindi siya nag-exist. Let's say merong status. Okay? Meron tayong status na field. Okay? May status na field, lalagay mo dito 1. Ibig sabihin, every now and then na magke-create ka ng bagong department code, may department code, department name, department head, automatic yung status niya magiging 1. Okay? So, hindi mo na to kailangan i-insert doon sa view natin. Okay? Pwede mo na siyang idiretso dito kay model. Okay po? Yan. So, pwede rin yun. Pero since wala tayong dito, wala tayong default values, disregard lang muna natin yan. Pero that is how you would put it. Usually, malaki ang tulong nito kapag, di ba kapag gumagawa tayo ng system, tapos pag pumasok ang isang data or pumasok ang isang record, automatic dapat active yung status niya. Okay? The first time na na-input siya sa record. Tapos kapag clinic mo yung deactivate, tsaka lang siya magiging 0. Pero the first time na pumasok sa database mo, dapat ang status niya 1. So, ang gagawin mo, since para hindi mo na siya ilagay as yung may iba kasi ang ginagawa nilang hidden attribute sa view. Okay? Ilagay na lang natin na dito sa model part. Yan. So, pwede na natin itong tanggalin kasi wala naman tayong status na default value. Okay? Din-demonstrate ko lang muna for now para dito. Okay? So ngayon, since we were able to set up already our model, dagdag nyo rin pala to. Kasi just in case na gamitin natin yung DBRO. Yan. So dito, yung pangalan ng table, ang pangalan ng table is departments. Yan. So we have the table, and then we have the table name, and then we have the fields that are needed to be filled in. Yan. Okay. After doing that, okay, ang next na gagawin natin is dito kay controller. Punta tayo kay controller. Okay, kay department controller.
So bali ang nag-uusap na dito, controller at saka model. Okay, they're talking with each other na. Kung mapapansin niyo meron dito, use up models department, kaya ito yung nababasa niya. Ngayon dagdag natin dito sa index natin. Aside from passing the data, the one-dimensional array with the two-dimensional array, let us also try to pass something that comes from the database. So gawa lang tayo dito ng variable. Pangalanan natin yung variable na department. Ayan, departments. Okay. Tapos, using the pre-made already na Laravel code. Okay. Saglit ah. Dito, pag check nyo, andito lahat ng codes kung para sa ito. Yan. Kung paano mag-create, ay paano mag-insert, mag-add, mag-update, mag-delete, mag-view, andito po. So, ang ginagamit ni Laravel is yung Eloquent na model. So, pag in-open natin yan, wait lang, yan. Where is that one? Pingay serialization. Ito to pala, sorry. Dito sa getting started. Ayan. So, nandito po lahat. Kunyari, paano daw ba dito? Yan. Paano maglagay ng or magdagdag ng table name? So, dito. Pwedeng protected, pwedeng public, pwedeng ano. Paano pag gusto mo mag-set ng sarili mong primary key via the model, not via the migration? Ito yung pwede mong gamitin. Okay? Paano kapag, let's say, ito na, medyo ano na to. Punta na tayo dito. Kung paano mag-retrieve. Yan. Gamitin mo lang itong mga ito, yung pangalan ng class. Ito yung where. So parang ang sasabihin niya dito is select all from flight where yung active na column name or yung field is equal to 1. Tapos bibilangin niya. Ito naman, parang select all from flight table where yung active is equal to 1. Okay? Tapos, so yan. May mga ano na actually na shortcutan ngayon is una. Okay? Ito din, paano kapag gusto mong mag-store? Ito lang. Pero there's also another way on how to store this one. Medyo long cut yung isa nandito. Paano pag gusto mong mag-update? Okay? Pag gusto mong mag-update, gamit ka lang dito. So parang select all from flight and then find 1 or where ID is equal to 1. Parang ganun. So instead of typing those kind of codes, andito na siya. Okay? There. Pati rin kapag saan na ba yun? Ito, pati kapag nag-delete ka. Okay? Ito naman parang parang this one, parang select all from, select all. Parang hahanapin niya yung i-delete. Parang ito yung delete yung table name or delete flight where ID is equal to 1. Tapos i-delete niya yun. Okay? So medyo na shortcut. Ang daming na shortcut kay Laravel. Ang key is ang key is punta kayo kay dun sa Eloquent ORM natin. Andun yung mga pwede nating idagdag na attributes. Yan. Kung medyo so yan, yun yung Eloquent model. Marami po dyan kompleto from inserting, updating, deleting, and dyan po. Or you could make use of, aside from making use of the Eloquent, pwede nyong gamitin yung database naman. Okay? Itong database naman na to, ito yung paggamit ng yung nakasanayan natin. Okay? Pero ito, meron pa rin siyang tawag natin dito. Medyo na shortcut pa rin naman siya. O kagaya nito.
Ito kapag ito select all from table, select all from users, tapos i-display niya. Okay? Pagka gusto mo meron siyang condition, dagdagan mo ng ganito. So parang ang basa niyan, select all from users where name is equal to John. Ano yung first? Yung first, di ba, pwede kasing ang ilabas niyan is 3 John. Ang ibibigay lang niya sa'yo yung pinakaunang John. Okay? Yun yung gamit nito. So pwede nyong gamitin yung database query builder, or pwede nyo din gamitin yung Eloquent ORM. Ayan. Dito sa database, let's say for example, kulang pa din. Wala dito yung, parang kumbaga, wala dito yung query na gusto nyo para ma-extract yung data. Meron tayo, pag in-scroll down nyo dyan, ito din, paano mag-join, andyan din po lahat. Okay? Ito po, i-search nyo lang yung raw yun. Yun, raw expressions, yan. Yung raw expressions as is, yung parang sa yung ginagawa natin sa traditional na SQL, yon. Yung select all from, as in itatype mo talaga siya lahat. So gagamitan mo siya ng raw na function. Ganyan. Okay. Sige. So dito, testing natin gamitin itong itong DB natin. Okay. For us to be able to make use of the database query builder, okay, we have to get this one. Okay, i-check nyo kung meron itong tag natin dito. Meron itong library doon sa ating controller. Ayan, saan ba yun? Then, dito. Sa controller ng controller ng ating department. Okay. Since wala siya, okay, idagdag nyo lang doon. Use Illuminate Support Facades DB para magamit natin yung query builder. Okay. Tapos, gagamitin natin tong code na to. This one. Okay. So, that is eto, change na lang natin. So, departments is equal to DB. Table, yung table dito, it pertains to the name of the table. The name of our table is departments. Okay. Yung get, ano yun? Yun yung parang katumbas ng execute na command kapag sa traditional na pag-code ng PHP, yung hard coding. Parang ito yung execute na command. So, ito, nandito na. So, parang select all from departments. Yun yung ibig sabihin ng code na to. Tapos, ang gagawin natin, ipapasa lang natin ito. Kung paano natin pinasa yung data 1 and data 2 na array, ganun din kay departments. Okay? So, magkama lang tayo doon. And then, let's have their departments. Okay? Yan. Make sure lang na para gumana yung database query natin, huwag niyo pong kakalimutan yung i-import yung library kung nasaan yung database query builder natin. Yan. Ngayon, okay, since naipasa na natin dito kay view helper natin, ang gagawin natin is we will go to our view, which is department blade.php. Okay. Tapos, kung anong ginawa natin dito, parang ganun din. Medyo may tweak lang ng konti. Okay? So, dito, mag-for each tayo. Tapos, ano ba yung pinasa natin kay compact? Yung pinasa natin kay compact is departments. Yan. So, departments as department. Lagyan natin ng alias. Department. Okay, our end for each. Okay. Tapos,
Tapos dito sa loob niya, check ko para tayo magkamali. Okay. Ganun pa din, gamit tayo ng dalawang parameterized, yung dalawang curly brace. Tapos we're gonna call the alias that we use to loop, and then we will make use of our dot operator, and then we will gonna call the model, the attributes. Okay, the attributes that we have placed in our models, which is related to our database. Ayan. So, lagay lang natin dito. Ano na yun? Ayan. Department code. Tapos, ganun din dito. Copy nyo lang. Same department. Gamitan nyo ng dot operator. So, that is dep name. Ay, sorry. Wrong spelling. Wrong. Yan. Tapos, copy nyo ulit para ang i-display na naman natin is yung department head. Ayan. So, department code, department name, department head. There. Tapos, save natin. Yan. Kasi yung nakay, yung nakay, wait lang. Yung nakay controller, di ba pagka, pagka nag-select ka na. So, syempre, select all from. So, lahat ng columns nun, parang siya yung tinatawag mo or yung field yung tinatawag mo, which are these ones: department code, department name, department head. Okay. Tapos, try natin kung gumagana. Sa ating department. Ayun, lumabas na siya. Merong D001, Department of Natural Science, Ana Reyes. And then D002, Department of Computer Science, Ricky Reyes. Yun po. So kung mapapansin ninyo, medyo same pattern. Same yung paggamit natin ng for each. Medyo magkakaiba lang yung way ng pagtawag kapag one-dimensional, two-dimensional, tapos pag naka-database na. And if i-check nyo i-check nyo dun sa controller natin, pare-pareho lang na lahat sila merong variable. Nagkakaiba lang kung paano natin nilalagay yung mga values. Ayan. So, pakitype po yung 1 kapag na-extract yung data na pinasok natin sa database. Pwede rin ito, pwede nyo din i-produce yung ID kung gusto nyo, okay lang. Pwede nyo din i-produce yung timestamp, yung created at saka yung updated at. Pero wala kasing laman yon. Pero sige. Ayan, para kumpleto yung ID created at saka updated at. Yan. Okay, save natin yan. And then, yun, lalabas pa rin naman siya. So, andito, 1. Tapos, ito yung 2. Okay. Walang created at saka, hindi natin nilagyan kanina. Unless nilagyan nyo po yun, may lalabas dito. Yan. Okay na po? May tanong po ba? Okay po. So may mga questions pa po ba tayo? Or clarifications?
itsura siya or may design siya, isiksik nyo lang to. Kunyari ito. Pag gusto nyo po may design, dito nyo na po siya gagawin. So, kunyari, dagdagan nyo lang ito ng let's see, gusto nyo ilagay sa loob ng table. Kunyari, table lang to. Tapos, lagay ko to sa loob ng table. Ganyan. Table. Tapos, meron akong table row. TR, di ba? Bago TD. So, may isa akong table row. Okay? Yung table row na yan, maglo-loop siya. Tama? So, since maglo-loop yan, ito, lagay natin dito sa dito. Just after the table tag, itong end for each, lagay lang natin dito. Tapos, itong mga data dito, yun yung ilalagay natin sa loob ng TR. Tama? Pero, aside from nilagay mo siya sa loob ng TR, di ba dapat nasa loob siya ng TD? Yun. So, lagyan mo lang ito ng TD. Tapos, TD sa kabila. Yan. So, kapag pagdating kay blade.php, hindi na natin masyadong problema yung paglagay ng echo, tapos magpaproblemahin mo pa yung double quote, saan ka nag-end sa double quote. Dito, pwede nang diretso. So, yan. Lagyan mo lang lahat yan ng TD, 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 TD. Para medyo may siya, may alignment po. Para kahit pa paano nasa loob siya ng columns. Yan. Kung gusto nyong lagyan ng design, yan, mag-bootstrap na po kayo. Tapos idikit-dikit nyo na lang ito doon sa loob ng table data natin. Yan. So, kapag niran ko siya, oops, sorry. Yung end for each. Ito naman. Ay. Ay, oo pala. May in for each sa baba. Kaya yan. Okay. Tapos, yan. Pag niran na natin, ayun na siya. Naka-table form siya. Yan. Bahala na po kayo magdagdag ng design na gusto nyo para dito. So, yun lang po. May tanong pa po. So may mga tanong pa po ba tayo? Chat na lang po sa ating chat box. Ganun din po sa mga nasa Facebook live stream po natin. May chat dito si Sir John Raymo. Parang nadoble po ata yung at end for each daw. Yung end for each kanina, outside ng table tag. Okay po, kung wala na po tayong katanungan po, so yung attendance form po natin is in the chat box po. Kindly fill out na lang po yung attendance form po natin before leaving the platform. Ganun din po yung mga nasa Facebook live stream po natin. Nasa comment section na po yung attendance link form po natin. Okay po, so tomorrow po, last day of our training in Introduction to Laravel Framework. So I will be creating ulit po another form for the submission of output. So kindly finish na lang or pakiayos na lang po yung mga outputs po natin before sending your output po. So tomorrow ko na lang po i-share yung link.
Okay po, kung wala na po tayong katanungan, so that is the end of our training in Laravel Introduction to Laravel Framework Day 2. So I hope to see you again po tomorrow. So same meeting link po pa rin po tayo tomorrow. And sa mga hindi po makakapag-join via Zoom po, extended naman po yung training natin via Facebook live stream po. Okay, thank you everyone and happy lunch break po and stay safe po. Sige po.